So, ayun, ito yung trade ko ngayon kay gold. Okay, so ito yung buy setup ko. Kani-kanina lang naman ako nag-enter ng trade ko dito. Okay, so nag-buy ako sa 2409, stop loss ko 2399, and then TP is 2445. Pero pabalik na si gold sa entry ko. So baka mag-re-entry ulit ako dito. So dun sa mga late and also sa mga bagong pasok dito sa live na to, ayan, kung gusto niyo sabayan, no, okay, follow at your own risk lang, no. Okay, so kung interesado kayong sabayan itong setup na to, ayan, pwede na kayong mag-enter ng trade nyo since pabalik na sa entry ko ulit. Pero yun, still valid pa rin naman itong setup na to for me. Okay, so I'm still anticipating pa rin yung potential up move na gawin dito ni gold. Okay, so possibly itong bearish zone na minart ko dito, actually ayun, no, tinest nung una and then now tinest ulit, no. So possibly ma-violated itong sell zone na to na minart ko. Okay, pero let's see, no. Let's see, tingnan pa rin natin. Okay, so sana lang, no, mag-play out itong setup na to. Sana mag-materialize. Okay? 2,000 years later. And there you go. So, ayun, ito na yung naging outcome ng trade natin nung last Thursday, August 8, no? New York session. Okay, so ayun, no, ito na yung current price ngayon, no, 2442. And yung target natin is 2445, no? So few pips away na lang, no, before ma-hit yung TP natin. And I think anytime now, ma-hit na tong target natin dito, no? So today is Monday, no? 5 p.m. Okay? So, yun, I'm preparing to sell na rin dito kay gold as soon as na ma-hit itong target ko rito. And dun sa mga naka-open pa yung position dito, well actually, pwede nyo nang i-manual close yung position nyo na yan, ano? So, book profit na, no? Okay? Ako kasi yung ginawa ko rito, di ba, like I said, yun, nag-take na ako ng partial dito and yun, along the way, nag-trailing stop loss na lang ako sa rest ng position ko. So yan, kaya ito lang yung profit ko, no, na running profit ko kasi nakapag-take partial na ako, no. Pero sayang, no, kung di ako nag-take partial dito, mas malaki pa sana yung running profit ko na to. But anyway, no, that's part of my trading management. Okay, so always take partial talaga. So yun, congrats, no, congrats sa mga sumabay sa setup na to, sa mga sumabay sa trade ko na to, and congrats dun sa mga nag-take partial and nag-hold ng position, no. Okay, so congrats sa lahat. So I think nasa almost 400 pips running na itong position na to, no. So yun, grabe, no, grabe, napaka-solid ng setup na to. Okay, so yun, congrats ulit.